Ay nako, para mas maintindihan mo kabisyo, eto, ibibigay namin sa iyo ang sunod na 2 uri ng mga main characters! Tara, kape! Tara, kape! Alam mo tayo, hindi talaga tayo magiging main character. Oo nga, hindi tayo nagsasabay mga DJ na bulol. O, muna tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga demanding. Uy guys, tuloy kayo dito sa bahay. Kanina pa ba kayo dyan sa labas? Actually, hindi naman. Oo, kanina pa kami dito. Ang init nga eh. Ay, ganun ba? Oo siya, tuloy muna kayo dito sa bahay. Kukuha lang ako ng maiinom nyo. Ano bang gusto nyo? Uy, nag-abala ka. Huwag na tubig lang. Okay na, Robin Shena. Oo, Okay na. tubig. Okay na yun, Wala Robin. ba kayong soft drinks with ice? Uy, Jessa, ano ka ba? Nakakahiya ka. Tsaka girl, may aircon ba kayo dito sa bahay niyo? Ay, Sobrang init. Di kinakaya ng skin ko. Alam mo naman, di ba? Sensitive skin ako. Meron naman, Jessa. Sige, buksan ko Ayan. Uy, ano ka ba, Jason? Nakakahiya ka talaga? Ayan. Ayan, may aircon na. Thanks, girl. Di kasi sana yung balat ko sa electric fan eh. Uy, Jessa, kanina ka pang arte mo. Bakit? Anong di sanay balat mo sa electric fan? Laging ang putol kuryente nyo eh. Nakikijumper ka nga lang eh. Ayan. Hindi ko alam bakit itong mga main character na to usually isa to sa mga character nila. Gandang-ganda sa sarili or GGSS talaga sila and all. Tutu, at saka feeling nila, karapatan nila na pagsilbihan sila ng mga tao sa paligid nila. Yes, yung Ganyan tipong sila. sige, lumuhod ka. Luhuran mo ko. Sambahin mo ko. Ayan, may mga ganyan sila, no? Oo. Pag ikaw ba, pag nafe-feel mo yung ganyang ugali sa tropa mo na parang sige, lumuhod ka sa akin, ano yung nararamdaman mo? Gusto kong tampalin. Alam mo yon, kung pupunta ka sa bahay ko tapos i-demand mo yung aircon. Ako nga, aircon ko, binubuksan ko lang ng 9 p.m. hanggang 6 a.m. May curfew, tapos ikaw na nga bibisita dito, gusto mo buksan ko yung aircon. Demanding diba? pa? Tampalin talaga kita. Kaya nga, isa sasakyan din ganyan. Yung tipong nakikisakay ka lang sa sasakyan ko, tapos ikaw papipili ng playlist. Tapos may pintas pa yan, huwag ka nang kumanta. Wow. Ay nako, again, sa mga pa-main character, mga demanding sensitivity naman. Legit yan. Diba? Anyway, that's number 1 po naman tayo. So last but not least, number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga GGSS. Mali pala yung description ko kanina. La, Jessa, nakakatakot. Kanyari sa'yo, bigla-bigla ka na lang tumatawa. Okay ka lang ba? Wala lang, Mar. Natuwa lang kasi ako. Tingnan mo, ang ganda ko pala talaga. Jessa, okay ka lang? Napaka-random mo naman. Hindi, nabasa ko kasi sa Facebook yung quote na to. Always remind yourself that you are beautiful. Kaya ito, nire-remind ko yung sarili ko na ang ganda-ganda at ang sarap-sarap ko. Jessa, maganda yan. Tsaka tumama yung grammar mo, ha? Congrats. Pero wag mo na kaming idamay sa reminder na yan. Hayaan mo na lang na sa sarili mo i-remind mo kasi talagang sinisigaw mo pa eh. Bakit? Hindi ba totoo maganda ako? Ang ganda ko, ang ganda ko. Sige, maganda ka na. Anyway, nag-review ka na ba? May quiz tayo sa math mamaya eh. Ay sus, idadaan ko na lang sa ganda yan. Miss! Napakaingay mo kanina ka pa. Alam mo bang library to? Kung mag-iingay ka, lumabas ka doon sa hallway. Doon ka, wag dito sa library. Ayan! Mga gandang-ganda sa sarili. Awa. O hindi sila aware na nakakaasar yung ganyan. Awa! Oo. May kakilala ka bang ganito? Oo, actually. May bisita kasi kayo dito. Oo. Ganyan ba si Jeng? Hindi. Pero may mga kilala akong gandang-ganda talaga sa sarili. Oo. Number 1, si Georgina. Yan, gandang-ganda sa sarili. Pero bilib ako sa mga taong to. Awa. Because yan talaga yung panguhugutan mo ng confidence eh. Totoo. Na parang sasabihin mo, siya nga yung kutis niya ganyan, grabe yung confidence. Ako pa ba? Totoo na kahit yan. na isa lang yung tigyawat ko, Oo. siya mga 5, grabe yung confidence, di ba?
Pero totoo naman, no? Ako, ito yung struggle ko eh. Gusto ko kasing magandaan sa sarili ko. Di ba, nabanggit ko nga sa'yo na ang daming nagsasabing maganda ako. Totoo yan. Buhat na buhat yung sarili. Hindi, pero yun nga, marami sa atin na ang struggle nila, makita yung mga sarili nila na maganda o magayon. Yes. Diba? Pero hindi nila nakikita. Kaya itong mga GGSS, idol natin to. Legit yan. Grabe yung confidence. Pero ako, ay nako mga kabisyo, legit to, na pag-usapan namin to ni Cambio King, ni Chris Chuper, nung nakaraan na si Robin Shena ay isa sa mga taong hindi siya aware na maganda siya. Aww. Hindi maganda ka talaga, maligo ka lang. Sabi ko na, yun lang yung kulang eh. Oo nga. Ay nako. Anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at gusto mong ipa-shoutout ang kakilala mong bida-bida. Yun. Ayan, shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. Naku, may nakatutok na naman sa atin sa online. Hello, Paolo and friends. Hello, maraming salamat sa suporta. Ayan, so meron nakatutok sa atin sa online. Meron din na nasa booth. Yes. Diba, nagpadala ng kape. Mamaya magpapadala din ng burger. At pizza. At pizza. Oo, maraming salamat, John and Jay. Ayan, Wow. happy viewing, listening po sa inyong lahat. O siya, kabisyo, makakasama nyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Uragon broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Ayaw maniwala ni mo. Kaya nga eh. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara kape. sa 90.7 Love Radio. Feel good ay gagi pare. Awa! Tara kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Shena!